Get a very nice spot here. Yun. And me. Di ba? Pwede ako mahiga-higa here. And nag-exercise ako ng pa ako dyan. So, it's 3 o'clock in the afternoon. Maganda pala tumambay-tambay dito. Ngayon ko lang siyang tagpuan. Dito pala yung Victoria Park. Malay ko ba? Hindi ako nagbabasa. Binabasa ko lang. Dinadere ko lang yung mata ko dun sa way na pupuntahan ko. Dapat pala palinga-linga ka. Kasi baka andun yung maganda. Di ba? Ito ang paligid. Yan. Nagpunta na ako dito before. With my high school friend. Kasama ko yung mga high school friend ko. Noong nagpunta ako dito. I'm sorry. Ayan. May playground. May playground din doon. Ayan mga bata. Okay, this is good for family. Ayan. Pwede kang mag-date, dalhin mo yung Afam mo dito. Or like me, pahiga-higa ka na lang kung wala kang Afam. Diba? So, that's it for today. And see you next time. Ito lang aking tambayan every Sunday. Pwede ko mahiga-higa sa bench. Bye! Thank you so much for watching. Live life to the fullest. Square and fair. And I'm still wearing a mask para hindi makita yung kapangitan ko. Live life to the fullest. Square and fair. And I have my coconut smoothie. Saka yung rice, steamed rice. So, spicy with peanut butter and soy sauce. Yan. Doon ako malapit sa MTR. After this, uwi na ako. See you. Biglang dumami. Kasi naghagi sila ng kanin. Wala ka, mahuli ka, bawal na kaya magpakain ng ano. May multa na. Pag nakita kang nagpakain niya,